Birthday Ate Mia. Happy birthday and God bless you. One, two, three. 1, 2, 3, go.
Birthday gani ito daw. Yes. Sige. Hindi ko nga alam lyrics nun, May. Sige. Birthday na alam ko. Halika, kaya buti. Kanta ta. Kanta. Happy birthday niya! Mainaot na magbinutan ka niya, eskwela tarong, kay di pa eskwela kasi mong auntie o angko, nagpaningkamot sila nga makalampos ka tungod sa imong kapublong na kay papa. O ang imong mama tos Manila, kinanglan nga magbinutan ka niya, tahod sa imong angko o auntie. Ay mura na magpag-asa na imong maglampos kasi imong kinabuhi. Salamat sa imong antig angkol nga gisagop kaniya o di pa gisakripisyo niya ang tungod sa imo, tungod kay ususo magang pag-umangkon ni Atila lang nimo. Mura og elabi na regards kang Yam. Hapit na mo dalaga. Happy 10th birthday. Happy birthday, Mia. All of Jinsan Company. Inaot nga magbinutan ka niya si Atila lang nimo si Iyay imong angkol o auntie kinanglan nga magbinutan ka kay pagayon kanila pag-eskwela. Salamat daan sa imong auntie o ni angkol nimo Iyay o labi na sa iyang anak na si Yam. Happy birthday, me! Hinaot nga, magpadayon ka sa imong kabuutan. Amping yun, eskwela tarong para na kay maabot sa imong pag-eskwela. Happy birthday! Hi! Happy birthday! Charot, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Nick. Happy birthday. I wish I was there. I wish na ako din ha. Ma-witness na ako. Na-celebrate sa inyong birthday. Sa inyong 80th birthday. So, you're a lady now. And but you always been my baby. Wish ko lang always and I know naman na you're in a good hands, and then I'm sorry kung hindi ako nakapunta dyan kasi you know naman na crisis tayo, and then due to pandemic din, so hopefully magkita tayo soon on your graduation, and then happy birthday, and then and always be thankful to those who loves you, especially Jan. Always be thankful because you're so blessed kasi nandyan ka, and then what else, basta may happy birthday, and then sana magpakabait ka dyan palagi, and then sana wag ka munang magka-boyfriend,
tuloy mo muna yung pag-aaral mo, saka na lang yung pagbo-boyfriend, and then basta yun na see you sonis, and then always be thankful sa mga taong nag-care and nag-love sa'yo, especially kay Iyay and then kay Ate Lalang. Ayan, so i-short ko na lang yung story ko kasi maiiyak ako, and then basta I miss you and I love you and happy birthday. Happy birthday, Mia. Wish ko sa birthday mo na kung ano man yung mga pinapangarap mo sa buhay ay makamit mo, at wish ko rin na makapagtapos ka sa iyong pag-aaral, at huwag makalimot palagi magdasal sa Panginoong Diyos. Tandaan mo, nandito lang kami na pamilya mo na palaging nakaagapay sa iyo. At huwag magbabago, palaging tandaan na andyan lang si God sa atin na palaging nakaagapay. At saka, huwag makalimot magpasalamat sa mga taong nakakatulong. Always remember na, lalo na ngayon, 18 years old ka na, ito na yung pinaka-journey mo sa buhay, na lahat ng mga pinapangarap mo talaga, wish ko na matupad yan. Kung hindi man nakamit ng mama mo, ikaw sana ang magpatuloy. At saka, palagi mong tandaan na mahal ka namin. Malayo man kami sa'yo, hindi man namin naparamdam sa'yo, pero sa isip at puso, andito ka, kasama ka. At saka, kasama ka sa mga dasal namin. At huwag makalimot na magpasalamat kina Ate Lalang, kina Kuya Iyay mo, sa family ni Kuya Iyay mo, na andyan nakaalalay palagi sa'yo. Tandaan kung sino yung taong nakatulong, huwag makalimot, kasi ang sukli niyan ay sobra pa. Kaya happy birthday. We miss you and we love you so much. Bye. Happy birthday. Enjoy your birthday and God bless.